Magandang gabi mga sisid. Susubok na naman akong mamana dito lang sa may tapat. Medyo malabo ang tubig pero kita naman kahit paano. Kaya subukan ko pa rin mga sisid. Dito lang ako sa may gilid-gilid. Paghanting lang ng mga banak. Yung mga banak kasi nandito lang sila sa mababaw eh. Kaya samahan naman ninyo ako mga sisid. At antabayan ninyo ang aking pag-ahon mamaya. At kung anong ating makakayan mamaya ay inyo pong masisilip sa aking pag-ahon. Kaya dito lang mga sisid at ako'y lulusok na muli sa muling pagbabalik ng night spear fishing. Kaya tabay lang mga sisid, ako'y lulusok na. Dali pa. Aga. Dali pa, kikiraw. Nakakapon ang tubig mga sisid. Ayos ko agad.
natin nakuha ng actual video dahil mailap. Managat. Wala po. A few moments later. Magandang gabi, magisid. Mahon na ako dahil malabo talaga ang tubig. Ang huli ko ay kunti lang. May pang-ulam naman tayo para bukas mga sisid. Ito, binubuhos na ni Otoy. Meron naman 1 kilo mahigit siguro. Ito mga kasisid, paano meron naman tayong pang almusal bukas. Kaya maraming salamat pa rin sa biyayang pinagkalob sa ating ni Hudi. At dito na magtatapos ang aking maikling video mga kasisid. At kung naibigan nyo ang aking maikling video ngayong gabi ay paki-subscribe po ang aking channel at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated tuwing ako ay may bagong upload. Kaya sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat at kita-kits po sa susunod na adventure. Thank you very much po sa inyong lahat.